Hi, good evening, everyone. It's a rainy Wednesday today, and we'd just like to welcome you to another episode of the Beyond Alpha podcast. And today we are going to talk about what's the value of composure, or do you need composure sa buhay mo, sa ginagawa mo? Ano ba yung composure? Okay, so as always, I'm here with my partner Brian to discuss on this topic and share ko lang yung reason bakit ito yung topic na napili namin. I'm really not having a good day today. Hmm. Medyo, usually kasi lahat naman ng topics namin may pinanggagalingan kung bakit yun yung pinipili namin. And today wasn't a very good day for me. So, kaya ito muna. So, Bri, Ayun, before mag-share tayo ng mga saloobin natin with our topic today. First of all, remind muna natin ulit, alam nyo na to guys, sa website natin, www.imbeyondalpha.com. Then, social media accounts natin, Facebook, Instagram, Twitter, Pinterest, at imbeyondalpha. Then, podcast natin, search nyo sa lahat ng podcast directories, whether it's Stitcher, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, Anchor FM, Beyond Alpha Podcast. Then Google pa lang guys, or sa YouTube, or kahit nga, yun nga, like what I've said earlier, sa Google pa lang, search nyo na, Beyond Alpha Podcast. Maglalabasan dyan, vlogs namin, podcast episodes namin sa website at sa YouTube. So, click kayo sa YouTube, click nyo isang YouTube video, click subscribe, then click the notification bell. So yan, for this topic, dahil like what JP shared, medyo may nanggagalingan. Like as usual naman na mga topic namin, laging may pinanggagalingang hatak or hugot, di ba? So, paunahin ko na, in this episode, paunahin natin si JB. Ikaw muna, Chong. Anong take okay. mo dito? So, ayun, as mentioned earlier, I'm really not having a good day today, but ano ba yung naisip ko dahil dito? Obviously, kanina, I was feeling down, galit. Pero, narealize ko lang, ano yung value ng composure? Ano yung composure? Kailangan ko ng composure ngayon eh. Ano ba yun? Ano ba yung composure? For me, composure is yung kaya mo mag-isip objectively na hindi emotional na lahat. Kumbaga, parang ganito eh, if wala kang composure, feeling mo the world's happening to you. Lahat, kumbaga talagang minamalas ka eh. Sinasapak ka ng malas na parang sunod-sunod na you can't catch your break. Pero, may ganun ba? Walang ganun eh. First of all, it's out of your control. Yung composure, it makes you level-headed. It makes you look at the next thing objectively. And it keeps you relaxed. Ang hirap maging relax. Alam mo, yun nga eh. Yoga or meditation, yeah, those are good things. When everything's good, madali gawin yan. Madali mag-exercise, madali kumain ng healthy when everything is going okay. But when things go sideways or hindi yung ine-expect mo, it's very difficult to look at yung goal, to look at the bright side of things. So, again, kaya ako pinasok tong composure. Ano talaga eh, kailangan you have to take in the deep breaths. Relax ka lang and kumbaga this too shall pass. It's very hard to it's easy to say kapag wala ka dun eh. Pero pag when it's Mm-hmm. happening to you, mahirap siya execute eh. Dun papasok yung composure eh. Gaya ng mga favorite nating basketball player or favorite nating sports athlete, whenever the chips were against them, mas nagde-deliver sila, mas nagpe-perform sila. Kasi, bakit? Hindi sila nararattle ng moment eh. Like for example, something not good is happening to you. You might think na ito na forever, ito ka na. You're defined by this situation. But the reality of things is, after a few minutes, after a few hours, tapos na yun. It's in the past. Pinaka-importante is what you do ngayon, what you do with your time.
what are decisions you're gonna make. Tapos, yun, kaya i-relate ko yung composure na kailangan siya kasi yun nga what are the decisions you're gonna make after you go through something na hindi maganda. And most of the time, kapag hindi ka composed, hindi ka relaxed, malamang yung impulsive decision mo is gonna make your situation worse. Hihirap siya, sasakit siya lalo, you're gonna feel more down, alam mo yun? Ayun So, nade-develop ang composure through different ways and so I really wanna hear kung anong take ni Brian dito Bri? Sa akin, pare, with regards to composure, I was thinking kung ano ba yung pinanggagalingan ng yan, yung mga tingin ko diyan kasi nanggagaling yan from frustration May in-expect tayong mangyari, may inaasahan tayong mangyari or ayun, inaasahan tayong mangyari pero hindi nangyari. So nanggagaling yan Like for example, tingin natin, yun nga, even before recording guys, usap na kami ni JP about this. Halimbawa, may na-expect kang promotion or na-expect mo tatanggapin ka na sa work na in-applyan mo. Pero all of the sudden, biglang parang kung titignan, banggaan ng ng tawag dito, ng credentials, ikaw yung pinakapasok for that promotion or for that work. Pero out of nowhere or wala, hindi mo na makontrol out of nowhere, hindi ikaw yung pinili. So yun nga, in-expect mo ikaw na good ka na, so medyo naka-settle down na yung utak mo na pagkapasok ko dito talagang ibubuhos ko na. Halimbawa yun nga, nagigil ka na rin mag-work kasi kailangan mo rin. Ibubuhos ko na. Pagkapasok ko dito, bibigay ko talaga. Parang I'll make sure na hindi magsisisi yung company na ako yung pinili nila. Pero yun, ang nangyari hindi ikaw. So, diyan papasok yun nga, yung frustration, ba't hindi ako, ba't ano. So, going back sa composure, yun na in relation din dun sa mga previous topics na na-tackle natin is like yung topic na nag-tackle tayo, how do you get hired Ang shinare namin doon, pag nag-apply ka, na-interview ka, huwag ka ma-attach. Just keep on sending your CV or your resume sa ibang companies na yun, na gusto mo or papasok dun sa skill set na meron ka. Ganun yun Huwag ka ma-attach whatever na kahit gaano man yung tingin mo na pasok pa dun sa sa position na yan or dun sa promotion na yan, huwag kang ma-attach. Just keep on doing your part. Kasi yun yung makokontrol mo. Keep on doing your part, keep on controlling. Doon ko, in my way, ako rin naman frustrate din naman ako. And ako rin naman, may mga panahon din nawawala rin ako sa composure. Pero yun nga lagi kong binabalikan. Pag nandun, napapansin kong nawawala ako sa composure, lagi kong binabalikan, hindi ko makokontrol yun Yung mga nagdesisyon doon, mas malawak yung visibility nila That's why they made that decision na yun yung piliin nila over you. Does it make them better than you? Possibly, for that position, yun yung napili. Pero as a person, meron kang skills na sa'yo lang din diba? And I'm not saying this to make you feel good. Reality check lang, diba? So, kung hindi binalue yung mga skill set na kaya mong dalhin sa table, that you could bring to the table, then it means hindi sila rin yung para sa'yo, diba? Ang hirap din naman, parang kasal lang yun Ang hirap din na ipipilit nyong makasal ngayon pero hindi naman kayo tugma para sa isa't isa. So, ganoon lang, wala sa pilitan, di ba? Kaysa nga tinutumuloy kayo tapos after a few months, bad trip ka naman doon, hindi rin tumugma sa'yo. So, ano yung mga control mo ngayon? Hindi nangyayari yung inaasahan mo na mangyayari. Ano yung next step? Di ba? And I know this is easier said than done, guys.
na, dali mong sabihin bro, wala ka naman yan sa sitwasyon eh. Naunawaan ko yun. Pero, ito lang ma-share ko guys, nadaanan ko rin yung sitwasyon na yan. And may mga panahon din na dadaanan ko rin yan. So, concrete steps, sa ngayon kung halimbawang sariwang-sariwa pa yung pangyayari na nagko-cause sa'yo ng frustration, ang composure, concrete steps to develop composure is ngayon, cool off some steam muna. Palamig ka muna, Chong, 'di ba? Pahinga mo muna. Kung kailangan mong matulog, tulog ka muna. Kung kailangan mong manood ng something funny or anything that would take your mind off that experience or that feeling. Ganun lang muna. Yun, after nun, maka-cool off ng steam, ano next step ko? So kung work yan, naghahanap ka ng work, send ako. Bukas. May internet naman ako eh. May cellphone ako, may desktop ako or laptop ako. 'Di ba? I-send ko yung version ko ngayon ng resume ko or ng CV ko. Pagtingin ko, parang may olats, may kailangan akong improve dito sa CV ko, improve ko yun. 'Di ba? May hinahanap silang skill na wala pa ako. 'Di ba? Mag-Udemy ako, YouTube ako, 'di ba? Gain ko lang muna yung foundational knowledge, 'di ba? That I could gain para lang maikarga ko muna sa CV ko. Ganun lang. So, focus on the things eh. Ganun eh. Babalik at babalik tayo doon sa focusing on the things that you can control eh. And normal, let's acknowledge the fact na tao tayo, nakakaramdam tayo ng ganyang mga panghihina and challenges. Pero, ika nga, yung sinasabi, ang cliche man, ulit-ulitin na life is 1% that 1% of the things that happen to us and 99% of how we react to it eh. So, ganun yan guys. So, Tama yan. ikaw, Chong, anong maganda yun. Guys, easiest example kasi yung job promotion tsaka yung job application, normal yan. Pero parang this goes out through lahat ng ginagawa natin sa buhay natin. Alam mo yung, for example, kunyari may namatayan kayo, may nagka-COVID, or alam mo yun, walang mabuting idudulot kapag galing sa fear, galing sa galit, galing sa inis, yung decisions mo eh. Doon papasok yung composure eh. Sabihin na natin nagkamali ka. I mean, ikaw nag-cause nung kasalanan. Ikaw nag-cause. Responsibility mo kung bakit nagkandaletse-letse yung buhay mo. You have to understand that this does not define you eh. What you do after that, kumbaga, a few minutes after mo nagawa yung mali, or after mo pinagsisihan, after humupa ng galit mo, you have an opportunity to correct it. You have an opportunity to fix it. So, habang mabubuhay tayo, medyo cliche man to, habang nabubuhay tayo, may chance pa eh. May oras pa tayo to make us feel better about ourselves. Yun nga eh, ang ganda nung sinabi ni Brian, life is 1% of what happens to you and 99% how you react to it. Tama ba, Bri? Something like that. Mali yata yung percentage pero basically yung message yun eh. Pero yun yung message. Pero yun yung eh. message. Yun eh. It's how you accept things eh. Ito para sa akin importante. If you feel sad, if you feel depressed or guilty, normal yan. Let yourself feel it. Hindi tayo robot eh. Hindi tayo robot para hindi kumbaga nag-lose ka ng pera tapos hindi wala lang yan. Yun eh. Kasi that's called indifferent eh. Yung wala ka ng pakialam, hindi yun ang pagkakaroon ng composure eh. Ang composure is you allow yourself to feel that way. Yun okay, tapos na maging malungkot, may time. Sige, ano naman dapat natin gawin? Alam mo yung, for example, nag-aaway kayo ng asawa mo, or nag-aaway kayo ng parents mo, or nag-aaway kayo ng anak mo. Kung wala kang composure, kapag ka na medyo nabastusan ka sa kanila, babalikan mo na sila ng matindi, di ba? Pero alam mo na these words can cause damage na potentially hindi mo na ma-reverse in the future. Diba? So, yung composure, it allows you to think. It allows you to step back. And ano ba yung tamang gawin? Nasaan ba tayo? Ano ba yung tamang gawin? Is all is lost na ba? Wala na bang pag-asa? Pero imposible.
a very slim chance na wala ng pag-asa na irreversible yung ginagawa mo. So, yun eh. Let's not be rattled ng situation. Malungkot siya, pwede. Financially ka nahihirapan, pwede rin. Pero, it's not the end of the world. And nobody likes somebody na who sulks in their misery. Alam mo yun, may mga tao kasi na kapag kami nagawang mali, parang buong day nila, buong time nila, yun na eh. Yung parang nagsisisi ako, sama ng pakiramdam ko, nagigilty ako. Alam mo yun? Yeah, you can allow yourself to feel that way, but give it time. Tapos, regroup tayo, reset. Kung kailangan mo, tama yung sinabi ni Bra eh, na kailangan mo itulog, sama pakiramdam mo. Kumbaga yung momentum, puro masama. Hinto muna tayo, tulog muna natin, relax, then plan, then do. Paminsan kasi yung mga dagok sa buhay, baka it's a stronger nudge from God or from kung sino man pinaniniwalaan mo. Alam mo yun, na you thought ginagawa mo na yung mga dapat mong gawin, pero out of the blue, may grabing mangyayari. Baka it's a reminder for you na go mo na. Kumbaga, ayusin natin. Planuhin mo na, then execute. Yun, basta ako, key takeaway ko dito, kasi hindi lang kami yung parang nagtotalk or gumagawa ng podcast. What we talk about is ina-absorb din namin. So, ako ang key takeaway ko dito, 1% of a life is 1% of what happens to you and 99% of how you accept it or react to it. Ganda nun. Solid yan, Bray. No? Out of the blue, nababanat. Diba? Out of the blue, nababanat natin yung mga yan. Which is, din based din doon sa mga natututunan natin, sa mga pinapakinggan natin, nababasa natin. Although hindi man verbatim yung ma-quote natin, pero ang point doon, importante doon, nakuha natin yung moral lesson nung quote eh, diba? So, add ko lang yung sa sinabi ni JP na about being a robot. Kasi totoo eh, hindi pag sinasabi nating naka-beyond alpha mentality tayo, it doesn't mean naman hindi ka nang immortal na tayo eh. Oo, di ba? Hindi naman, kumbaga, wala na tayong hindi na tayo nasasaktan. And with that nga, the more you deny it, mas tinatakbuhan mo nga eh. Acknowledge the fact na tao ka, na nasasaktan ka, nakakaramdam ka ng frustrations, nakakaramdam ka ng panghihina. But by acknowledging that, you're taking responsibility, di ba? Tinatanggap mo this time, tinamaan ako doon na, ano yung next step ko? Laging ganun eh. Ano yung gagawin ko after nito? Dahil ngayon, naririnig mo kami, napapanood mo kami, it means buhay ka pa. Like what JP said kanina, buhay ka pa. Diba? It means, after nito, or yun nga, kung kailangan mo munang itulog, kailangan mo muna ipahinga, pagkagising mo bukas, may magagawa ka pa eh. Diba? Pwede kang mabaguhin eh. Kung nagkamali ka man, mag-sorry ka dun sa taong kung kanino ka nagkasala. 'Di ba? Kung hindi ka natanggap sa work, hindi ka na-promote, 'di ba? Anong kailangan mong skills para yung next mo applyan mas okay na? Ganun. Anong kailangan mo improve sa CV mo? Anong kailangan mo improve sa resume mo para pag sinubmit mo, 'di ba? Or di lang kanino ka pa magsasubmit? Lalo ngayon, email na lang 'yan eh. Manang upload ka na lang CV resume diyan eh. Kahit ratratin mo naman 'yan, di naman malalaman ng mga tao eh kung niraratrat mo yung lahat ng sinesendan mo lahat ng CV resume mo eh. So, 'di ba? Sa loto nga eh, 'di ba may mga tao ngang tumataya sa loto, 'di ba? Not thinking kung nakailang beses na silang tumaya eh. So ganun din tayo sa sarili natin. Tayaan din natin yung sarili natin. Whatever, ilang beses man tayong madapa, ilang beses man tayong magkamali, matumba, or mag-fail sa anumang sinusubukan natin, tayaan natin ng tayaan yung sarili natin. Alam nyo bakit? Kung ikaw mismo hindi mo tatayaan yung sarili mo, paano ako tataya sa'yo? Ganun lang yan mga tropa. So, yun. With regards to composure,
napakagandang quote yun nga. May sinasabi about na don't make promises when you're happy, then don't reply when you're angry, then don't make decisions when you're sad. So, yun yung para sa akin, pare. Ikaw, Chong, any last words for this episode? Last words lang is, I'm sure na-notice nyo or naiintindihan nyo yung podcast namin is bringing out or helping everybody develop yung Beyond Alpha. It's not just looks, hindi forma. Mhm. For me, more of dito yun eh. Mhm. It's mentality, it's parang tiwala sa sarili, confidence, it's how you carry yourself. Regardless kung ano pang forma mo, alpha Mhm. ka if secured ka sa utak mo, secured ka kung sino ka. That's Mhm. what we strive towards to. So, Mhm. everything we discuss, everything we share, it's about reaching yung goal na yun, yung better version of ourselves. So, dito Mhm. tayo. It's okay to be weak. Pero, yun nga eh. All setbacks are just a springboard for a comeback. Yun lang yun. Mhm. Agree. Okay lang, may mga panahon nanghihina. Basta after manghina, ano yung next step? Paano tayo lalakas from that panghihina? Agree. So, yun guys, before we end the episode ulit, remind ko lang, website natin, visit nyo na www.imbeyondalpha.com. Then, podcast directory, Stitcher, Google Podcast, Spotify, Apple Podcast, at Beyond Alpha Podcast, yung search nyo dyan. Then, sa YouTube, Beyond Alpha Podcast din, search nyo na. Or sa Google pa lang, di ba? Search bar, type nyo, Beyond Alpha Podcast. Then, click kayo sa video, click kayo ng subscribe. Pagka open ng video, click nyo yung subscribe, then click the notification bell. So, yun guys. Social media accounts, Facebook, Twitter, Instagram, Pinterest, at I am Beyond Alpha. So guys, salamat for listening. And I hope yun, dami kayong natututunan. And sa tingin nyo na mga kapamilya natin, di ba, kapuso natin dyan, mga katropa natin na tingin nyo would gain value dito sa mga conversations natin, share nyo sa kanila. Baka itong simpleng mga usapan natin ganito is ito pala yung hinahanap nila na nudge na binanggit nga ni JP to, di ba, to keep them, help them move forward dun sa direction na dapat nilang tahakin. So, yun. Salamat ulit guys and thank you.